and welcome to another video here at Filipino Recipes at iba pa. Ngayong hapon ay magluluto po tayo ng dinengdeng o bulanglang. At narito po ang ating mga ingredients para sa recipe ito. Una ay magpapakulo lamang tayo ng tubig sa ating kasirola. Pakukulan lang natin yung ating tubig na nilagyan ng ating fish sauce or salted fish sauce. Then we will put our onion. And then, pag kumulo na, ilalagay lang natin yung ating mga gulay. Unahin na natin yung mga mas matagal maluto, kagaya nitong ating kamote or sweet potato. Next one, our sitaw or long beans. Tatanggalin lang natin yung konting mga bula-bula dyan sa ibabaw ng ating dinengdeng. At this point, maaari na rin natin ilagay yung ating pansahog na piritong isda. Maaari kayong gumamit ng kahit anong klase ng isda para sa lutuin ito. Lang natin ito hanggang sa siya ay maluto.
ating finished product, ang ating dinengdeng or bulanglang. Maraming salamat pong muli sa panonood dito sa Filipino Recipes at iba pa. And I will see you all again next time for another video.